Hello gorgeous! It's me, Rick. Welcome back to my channel. Ta-da! For today's video, gagawa kami ng makeup challenge inspired by Nikki Tutorials. Can you guess what? No tools. Nagpa-cute eh. Fingers only challenge. We're halfway done na. So we're done with our brows and eyes. If you're new to the channel, go ahead and smash that subscribe button. And don't forget to click the ring bell button to get notified whenever I post new videos. If you want to see how we came up with this and the rest of the video, Keep on watching. keep on watching. Drained na kami. So first step is brows. Brows. So we will do our brows using our fingers. We will follow Nikki Tutorials. Step by step kineso. We will use Inglot's AMC Brow Liner Gel. Good luck. This is it. Oh my god. Buo. Ang pangit. Yung theme pala natin. Ay, oo may pala. theme pala kami. Hindi lang halata. Hindi lang halata. Summer colors. Summer colors. So she will do warms, and I will do Pink. Sky. Sky! Sky! Ano, pink? Basta Barbie. Blue, basta Barbie. Summer Barbie. Ba't ako ganito? Ba't sa'yo maganda? Lapit natin para mas makita nyo. Bakit galit? So, isa-stamp muna natin daw siya. Sabi ni Tita Nikki. Tapos, ika-carve natin siya using the concealer. Ano? Ang pangit. Ang pangit naman ako sa'yo. Ba't ganyan? Chismis. Sara career. Kagi, galit yung kilay. Hindi ah. Ha? Baka pangit ang kilay mo. I therefore conclude, magaling si Nikki. Okay ka na? Okay na, concealer Sarap na. na yan. Sure ka? Kinalat ko na eh, no, so. Sure ka na? Yan na yun? Ito na yun eh. Nandito na lang talaga. Patingin. Ang pangit. Sure ka ba? I-upload natin to. Sara na career. Yes, linis agad. Linis agad. We're using Cetaphil Gentle Skin Cleansing Wipes. For our hands. Yeah. See, it's gone. Okay, Next step, concealer. So, hindi namin siya i-apply directly sa face. Basta sa hands muna, tapos gaganon-ganon namin. Kasi guys, hindi po kami sanay mini-makeupan yung sarili namin. Sanay kaming, as a makeup artist lang, Makeup ng iba. ng ibang tao, hindi, parang pabakikang yung kilay natin. Wala na. Feeling mag-ending career natin. After nito, wala na. Kinakahiya kita. Yeah, has been carjacked. You have been cancelled. Cancelled. So, next step, I will carve the upper part. Wow. Oh. Ang hirap kasi everyday di naman ako nagkikilay. Kaya, Papalusot pa po siya. Ay, ang kapal. Bakit ganun? As Andre Brillantis naman to. Oh. Itutuloy pa ba natin to? Parang dinadoubt ko na yung makeup skills ko. What's your special talent? I can do my brows with my finger. You know, I'm trying my best. Nagkakangsa. Ay, ala, ba't ganito? Angry Birds. Angry Birds. Nakaka-degrade po ito. So, parang awa nyo na. Mag-like and subscribe na kayo. kaya ko kaya left hand. Bakit? Exhibition ka pa, no tools na nga, left hand pa. May gusto ko bang patunayan? Tapos ang ginawa niya, binawas-bawasan niya sa gitna para mag-fade daw. Sa gitna? Ginanon niya. Para mag-soften. Next, eyes na. Okay. Okay. Check talaga kung ano yung match. I were using Teviant. Teviant Queen Palette. Sara, and this one is Mademoiselle. Mademoiselle. Bakit naging Cookie Monster ba yun? Oo, si Cookie Monster nga. First, I will use the shade Mercier. Wow. Merci. French. Okay, I'll start with the shade Luxor. Parang akong sales lady with the blue eyeshadow. Oh. Here at
We got it all for... Parang mas madali mag-blend, no? Pag daliri. Pagdali, oo nga, no? Oo nga. Diba? Hindi naman naka-blend. Naka-blend daw. Nasaan yung Pero blending? parang madali. Parang yung mga lola, yung pag nag-lipstick din. Yeah, parang... Dito masusubukan yung ano natin, pagiging makeup artist natin. Yan. Oh, taray. Next, I will use the shade Lamode. Ito yun. Ang ganda naman ng blue. Ang ganda ng pagka-blue no teal. Bagay sa shirt mo talaga. Diba? Pinag-isipan ko yan. Ang ganda ng ginawa mo. Okay, may clients ka pa. Meron pang lights. Kapit lang. And then, I will switch to another palette from Teviant. Señorita. Señorita. I need this Espanyol deep naman. purple. Ay, sorry. Maganda ako. Grabe. Oh. Oh, gumanda na. Hindi. Ang fairness and powerful. Ang ganda niya i-blend. I'm gonna go back to the Mademoiselle palette and use the Lavande. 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 Baka lavande na lavande. Ay, ang ganda. Laban ako kay Nikki. Ganda nung sa'yo. Teka nga. Next step, we will do lashes. Mine is from Bohktoh 3D06. And this one, 3D08. Bohktoh also. And the lash glue is my favorite. It's from Nippon. And show it to the world. Next step is our foundation. We will use the new Shiseido Synchro Self-Refreshing Cushion Compact. Ako, I'm in the shade Maple. Ako, 230 Alder. Pasok naman siya. Ito yung darkest nila eh. Ang ganda ng coverage na. Baka dahil kamay. Tsaka hindi siya makris. Medyo maputi siya guys, so hayaan nyo na, ha? Challenge lang po ito. Ano? Oo nga. Kalma kayo, ha? Huwag nyo kaming i-judge. Yun na, wala para pasalis kayo. Ang ganda tong foundation talaga. Oh, let's even it out. Alam mga arte kasi fingers lang. Hindi ka Paratang OC. Next step, concealer. Hoy! Nakalimot ka sa challenge, ah. Dapat palitan natin tong pangalan ng challenge. End your career challenge. So, let's pull it up. Wow! Ako din. Kaya guys. Ay, namimiss ko mag-brush. Ano yung Shiseido? Korean? Japanese? Japanese. Ganda nakaka-blur. Blur. Diba? May blurring Totoo. effect. Okay, what's next? Cream blush contour and highlight. So I will use Hourglass Rose Gold Flash Cream Contour. I'll start with contour also. RCMA. Well, ako sa akin kasi masanay ang highlight mo. Glowing agad. Ako, contour. Para may hulma na. Para hulma na, tapos na. Gano'n. Putik. Diba? Putikan production. Ang dali niya i-blend yung RCMA. Oo, isa yun sa creamy. favorite ko na pang contour. Lalo kong black contour. Per creamy. Powerful. Tapos parang classic siya na brand ng Makeup. Yes, Pro brand. Pro brand. A little bit highlight on the chin. Then I will contour using my Tom Ford Sculpt. Mali na naman ako. I'm using Tom Ford shade and Illuminate for my contour. Para Ang mas dami ko intense. nalagay, pati yung leg ko umitin. Ayaw nga pala, dab. Ano bang ginagawa mo? Wipe. Lagot ka. Porket nawala ng tools. Sinampal. Sinampal na lang. Nakakatawa yung sound effects na plak, plak, plak.
di ba? Ay, mo blend. Okay, for blush, I'll use Sunnies Face Airblush in Peached. Okay. In fairness sa mga ginamit nating products, puro madadali sila i-blend. I-blend, no? Ako na lang talaga yung problema, pero sila, maganda. Ang dali. Ito, ang dali i-blend nitong airblush. Di ba? Maganda yun. Minsan nga ginagamit ko pa yun sa lips. Pwede rin, no? Pati sa eyes. Nakikita ko yun. Okay, Next what's up? your next? Ako, blush. Ako, highlight. For highlight, I'll use Moon Beauty. Blush, I will use Dull from Sunny's Face Airblush. As a Barbie girl. It's a Barbie. Sabi ko na Barbie! Barbie, sabi ko na! Ganon. Ganda. Ganda. Support. Sport. Love local. Tama. Indie brands. Hello. Dito sa High Point. Dati akala ko yung highlight. Ilalagay siya dito. Yung around the sa eye Mali. socket. Pumuputok lalo yung, tapos Mali, lumalalim yung Oo, yung pala dapat dito siya. Kung saan yung natural na, nag-glow. Fairness, I'm very proud of this look. Okay, I'm done with my highlight, Blush. blush, and contour. Magpapatong ako ng highlighter na powder. Pat Mcgrath. Ako dito sa brow bone. May pink luminescent. Creative. Oo nga. Ang ganda. Sa peacock. Sa peacock. Sa inner corner. Award, sobra na naman. Ang laki ng daliri. Bakit ganun? Mataba yung daliri mo kasi. See my pink highlight. Pili ako ng lipstick. Lipstick. Push ko ba itong ano? Magdadagday din ng powder. Sobra. Barbie. Again, ganda. I will use Estee Lauder Pure Color Envy in shade Impulsive. Nice. Ganda ka, girl. Oo nga pala, pati lipstick kamay. Whew. Okay, lipstick time. For my Lipstick. I'm going with Teviant Lip Spell in Elizabeth. Hindi na naman kita in-intro. In-intro ba kita? Hindi na no. Hindi kita in-intro? So welcome. Kahit ako nakalimutan ko. Sino ba to? For you, girl. Feeling ko mabubuo na yung look. Ang bango, amoy. Parang fruity. Fruity or coconut or parang gano'n. Fruit salad. Fruit salad na eh. Oh my God! It's a Barbie. It's a Barbie! Feeling ko kailangan kong exaggerate, no? Oo. Sa akin, super warm. Yung look sa'yo, it's a Barbie. It's a Barbie. Wow, nakapag-overline ka pa. Lit na bagay. I'm slightly overlining my lips with my finger. Oh! Parang may isa lang sa atin na masisira yung career. Isa lang. Alam mo na kung sino. Barbie! Buo na yung look ko. I'm an orange look. Okay naman, di ba? Okay naman. Pwede na, di ba? Ako, last step na ako. Ano yan? Lip gloss. Nag-gloss ka pa. For more dimension. Okay. I'm gonna use... Oh my God. Sabi ko na, Barbie. Barbie, sabi ko na! fairness. In fairness. Para sa no tool. No tool makeup. Galing. In fairness, I'm very proud of myself na nagawa ko to. Are you proud of yourself? Proud of you. Sige na, mag-lip gloss na rin ako. Pat Mcgrath Aliangelic Lip Gloss. Ay, Busy ako, nag-aura ganda na ako. siya. I'm done. I'm also done. Finally, Finally. naka-Instagram na ako, naka-Facebook na din ako, natapos din po siya. Ito na yun. This is it. So, so this is our final look. Do you guys like it? No Tools Challenge. Tas allegedly summer-themed. Summer theme. Ako yung sky, siya yung buhangin. Siya yung beach, ako yung blue sky. If you like this challenge, please go ahead and click the like button for the algorithm. And comment down below for video ideas that you want to suggest. Nagawin ko, namin, Nang kung at sino-sino ng pa. kung sino-sino pa. Request kayo sinong gusto nyong guest. So, thank you!